Isang matipid at murang ulam pero unique ang tokwa ay isa sa mga mura at healthy na maihahain natin sa ating hapagkainan. Dinurog ko lang ang apat na maliliit na bloke at naglagay ako dito ng chopped carrot. Isang malaking sibuyas na chinap ko at hinati sa dalawa dahil yung isa ay para sa sausawan at ang isa ay para dito. Ganon din ang dahon ng sibuyas yung isa ay para sa sausawan at yung isa ay para dito. Meron din akong chicken breading mix at naglagay ako dito ng 3 tablespoon. Bahala na kayo kung anong brand ang gusto nyo. Hinalo kong itong mabuti. Kung wala kayong toko, maaari naman kayong gumamit ng chicken breast yung i-chop-chop ninyo o kaya giniling na karne ng baboy. Pwede din naman ng meatloaf, longganisa o hotdogs kaya lang mga processed food na yon. Tapos naglagay ako dito ng itlog na magsisilbing binding agent natin dito. Tapos sa isang bowl naman ay nagprepare ako ng dalawang itlog. Naglagay din ako dito ng chicken breading mix. Maaari kayong gumamit ng harina. Timplahan nyo lang ng asin at paminta. Tapos naglagay ako dito ng konting tubig at hinalo itong mabuti. Chicken breading mix ang ginamit ko kasi malasa na ito. Naglagay naman ako ng napakanipis na oil dito sa aking non-stick pan at ito'y in-spread ko lang using this brush. Kung hindi naman non-stick ang inyong kawali, pwede naman inyong gamitin yan basta super hina ng inyong apoy. Tapos nagbuhos naman na ako dito ng egg mixture. Super hina lang ng apoy ko dito at ikinalat ko lang ganyan. Ngayon, eh merong mga part dito na hindi nalalagyan pupunan lang natin yan ng egg mixture din. Make sure lang na manipis lang ang ating egg dito dahil ito ang magsisilbi nating crap social ano. <laughs> Hindi naman na ito kailangan balik tarin pa pero dahil sobrang nipis nito at basa pa yung ibabaw nagdikit tuloy at maaari ito mabutas agad kaya dahan-dahan lang pero mareremedyohan naman yan. Tapos iset aside muna natin para lumamig. At since malamig na itong ating pinaka-crepe ay maglalagay tayo sa ibabaw nito ng tofu mixture. Alam nyo parang masarap din dito yung embutido no? <laughs> o kaya corn beef na may kasamang malambot na patatas. Pero sigurado ako mamaya pag nakita nyo na yung end result natin makakapag-isip kayo ng pupwede pa nating ipalaman dito. Yan i-roll nyo lang natin tong mabuti. Yan ang magiging itsura niya. Pero syempre tatanggalin natin yung magkabilang dulo niyan kasi wala din namang laman yan. Tapos, in-slice ko to sa kapal na gusto ko. Kayo na rin bahala kung gaano kalalaki o kakakapal ang gusto ninyo. Dahil kayo ang may hawak ng kusina, kayo ang masusunod. Ganito ang magiging itsura niya. O, oh, dito nandito na naman ang aking chicken breading mix at nagprepare ako sa isang bowl. Kinote ko dito ang aking tofu. Inuulit ko kung pwede kayong gumamit ng harina dito. Lagay nyo ng cornstarch tapos timplahan nyo ng asin at paminta. Pwede nyo lagyan ng garlic powder kung meron kayo. At syempre, eh, i fry natin yan hanggang mag golden brown. Kung mapapansin niyo meron tayong mga excess oil dito. Anong ginagawa ninyo pag pag may excess oil kayo na ganito, yung pinagprituhan na, ginagamit nyo pa rin ba sa mga susunod na pagluluto? Nako, ang mahal din kaya ng mantika, ano? O tama na muna ang chika kasi gagawa naman tayo ng sausawan. Sa isang bowl naman, pinaghalo-halo ko lang ang suka toyo, sibuyas, dahon ng sibuyas, pipino at brown sugar. Maaari kayong gumamit dito ng white sugar. Tapos dahil kami naman ay mahilig sa maanghang, ay naglagay din ako dito ng siling labuyo. Tapos hinalo ko lang itong mabuti hanggang sa maging okay na ang lasa. At narito na ang ating tofu egg roll. Mga ka-MU, subukan nyo. Sigurado ako kung ano-ano na naman ang naiisip din yung ipang feeling dito. Pero okay lang yon kasi ito ay idea lamang na pwede ninyong gawin ito sa inyong bahay, sa murang halaga lang o kaya maging unique para maiba naman sa panlasa ng ating mga kids.